Hello guys, good morning. Nag-voice over lang ko kay flag ceremony pa man mo pa may pag-update kay sayo mong good mingari kay aron makasave mis pamasahe kay kada usagon nga latest amo 80 back and forth, so nakasave mig 80 one way niya. Mingari mi kay magpalit mi school shoes ug white dress para sa akong anak sa graduation nila karong June 27. Kay mo na lang baya ko na rin gamiton kasagaran di na magtuga ang grade 6 sa graduation nila. Mo nang white dress na lang ang school shoes niya. Tag makutan niya mini sayo mig na rin. Hindi na akong kauban. Tanaw day. A few moments later. Sige may pangita white dress guys. Basta may mamita. Gutom si Gianna. Yan ingon siya nga ang iya ko nung rice is okay na ko no. Yan the rice man ang ipalit ako wala ko ni kaon kay busog pa man ko sayo pa. Siya mulaos naman siya eskwela. Buka sayang sa mga andi rice ug di mo kuhaon. Ha? Kunin pa na imong rice. Pwede kayo pwede doon sinina day? Nato ka day kuya po day uy. Kumuha lagi bukton. Nang pwede ko bukton. Kadyan din kay saya bukton brother kay wa. Kapugnaw. No. A few moments later. Ni rice is additional lesbiana. Dali. Uli na lang pa kay di magyapon takip o magyapon kita white dress. Order na lang mi. Order na. Human na. Muli na mi ari mi agi ari nang mi sakay para Isabel kay mahal kay plate tricycle. Good morning guys, my jumping rope. A few moments later. Gising ang daw ngayon. Jump ka? Dahil jump. Ay, ito doon. Alang jump. Bye! Sige na! Sige na! Sige dahil. $1,000. Grabing sigot na.
A few inches later. Sugnod na kong tayhop. Kasi bang gusto kong bana kay ang una ko nuko. Ay ko bantay nga tayhop dito. Ako nga sugnod, ang sugbahog buwad. Uy, naman suban tayhop kaluoy sa tayhop. Maghiso ako sa akong buhok, guys. Kaya numdum ko sa akong lola Prina. Kaya maghimo to siya balikot sa niya. Ang iyang sobras giko po sa balikot sa ang sapal dadon niya sa utang niya sa bagol, dadon niya sa grepo niya. Kami pod musunod pod me muhiso pod me sa iyahang ingon nana panghiso mo diha para mawala yung mga kuto. When mo ni mendo man ako basta maghiso ako akong lola Prina, akong mama sa akong papa. Hilig kay ito mga hisog lubi. Taas mo sa buhok. Sag-ahon sa nako, guys. Tapoy nga na isapal daghan sa buhok. Kaya katong sa akong lula. Anha naman to siya mag kupo siyang uo. Dadon niyang sapal ang grepo. Kani ako sang kupusan. Kaya aron nga wanay sapal ikaligo sa buhok. Para sa manok na. Sa manok na lang ni pakaon. Hala. Itinaas ng diesel. And hanggang ngayon ay nagkakaroon mensahe. Ang punto rito, makakita namin kaya itong problema natin sa taas na yung matataas na penalty, yung implementasyon ng NCAP ng kabayan, ang dami ng problema sa ating public. Pag-isod. I mean, yung video talaga dito kabayan, yung nation, yung tamang disseminasyon ay nabibiktima rin. And ang mabigat, kamukha nung kasama namin isa, nung nakuha niya wala ito sa budget para mag-increase. Na guys, nagapop na. Ako ning pataod-taaran kanang mugahi na.